banda ka sa gilid. Pansinan ko kasi panya kasi sa bateri. Ngayon, ipuli kong tutang. Takadasang mo mag-serve, bantang pakatamo, mas masaya ka. Gawin ko ba? Sige, nung bisa ka or nakabuo na kang desisyon, punta lang ko mo kayo bulot na yan. Wala na ang problema ko. Yeah. Thank you! Ilang years na ka mag-serve? 3 years na ako mag-serve. Nanong feeling yung mag-serve? Yung feeling mag-serve ka masaya. Bakit ka mag-serve? At nino yung maging tulay mo para may palapit ka hinggil mo? Nag-serve ko po kasi buri ko po na maglingkod ko po yung Panginoon. At yung maging tulay po yung pa mag-serve ko po ikuya ko po. Kasi kahit ko po na masaya po pa mag-serve na tsaka marami rin ako po kaya buri ko po sana na makiyalibulo ko po rin tao. Kaya po nag-try ko po mag-serve at ito po may wala po dito at tandi na ako. Ilang years na ka mag-serve? I think 8 years. Nanong feeling yung mag-serve? Yung feeling mag-serve, bumulan din mo sa'yo. Kasi dati mari-marini ako. Pero ngayon simulang mag-serve ko, may sana na akong makihalubilo ka rin tao kayong paligid ko. Tapos itapin, more activities, and super saya. Akin dito. Bakit ka mag-serve? At nino yung maging tulay mo para may palapit ka hinggil mo? Mag-serve ko kasi wala akong bisa akong mag-serve. Wala akong masaya. Tapos, yung may kahit ka na akong mag-serve, yung sarili ko. Kita kan kaya po ko nung pwedeng mag-serve. Tapos, and then, ito, yung mag-serve na ako, may palapit, yung ka na akong loob, kaya nga akong gino, at magtalasuyo kayo.